Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pagpasalamat, pagpangamuyo ngadto lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala. O alhamdulillah nga karon ato ang ipadayon ang mga topiko kaning libroha nga Ad-Durusul Yawmiyah, mga pangadlaw-adlaw nga mga lison, mga katudluan. Og ang ato ang topic karon ang may tungod sa hukmut ta'liq at tamaim. O kung mahuman nato dayon kaning isunod nato ang topic nga tahrimul ityani al-kuhani wal munajjimina wal arrafin. Kaning pagharam sa pag-adto sa mga manghula, mga mananagna, mga fortune teller o uban pa. So sa pagsugod sa maong topic mao ang hukmut ta'liq at tamaim. Kaning unsay hukom aning pagbitay sa mga anting-anting, mga agimat, mga habak, mga unsa pa na dira, mga orasyones, mga gayuma, unsay hukom ana sa Islam. So mo na ato ang paghisgutan. Si Allah subhanahu wa ta'ala miingon siya nga sa Suratul Zumar verse 38, miingon si Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kung imuha silang pagapangutan-on si kinsa ang nagmugna, nagbuhat sa kalangitan ug kayutaan, miingon sila si Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang pangutana, kung nakahibalo ta nga si Allah subhanahu wa ta'ala mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, nganong nigsimba man og lain, nganong nisimba man ka niana, mao ni pangutana. Nganong nisimba man ka sa Diyos-Diyosan? Nganong nisimba man ka sa ribulto? Nganong nisimba man ka sa mga demonyo, sa mga engkanto? Kung si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa pagpadayon, miingon pagyud si Allah subhanahu wa ta'ala, kul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dharrin hal hunna kashifatu durrihi. Niingon si Allah subhanahu wa ta'ala nga naghuna-huna ba mo? Isulti. Naghuna-huna ba mo? Iniisip ba ninyo? Ma tad'una min dunillah? Ha? Kung isulti nga naghuna-huna ba mo? Nga nagsimba mo og laing Diyos? Mga ribulto, mga ano pa dyan, mga istatwa o sa ano pa yan, mga demonyo, mga engkanto, sinamba ninyo. Kung gustuhin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ingon si Propeta Muhammad sa tafsir, si Propeta Muhammad ang nag-ingon na ani, ang wahi ni baba, in aradani Allahu bidarrin hal hunna kashifatu durrihi
kung si Allah subhanahu wa ta'ala maghatag og mga sakit, mga kadaot, kanang inyo ang ribulto, mga ribulto dira, mga ginoo-ginoo, mga Diyos-Diyosan, makapagbigay ba yan ng ano, ng tawag nito, ng lunas? Kung maghatag si Allah subhanahu wa ta'ala og sakit, kanang inyong ribulto, makatabang ka na. Ingon si Propeta Muhammad, nga ingon si Allah subhanahu wa ta'ala, makatabang ka na inyong mga ribulto? Aw, sa pagpadayon, aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatur rahmati. Ingon si Propeta Muhammad, kay kani aya man guni siya, verse sa Quran. Ingon si Propeta Muhammad, kung ako kaluyan ni Allah subhanahu wa ta'ala, kana bang inyohang Diyos-Diyosan, mga ribulto, mga inyohang gisimba, makapugong ka na sa kaluoy ni Allah subhanahu wa ta'ala, diri sa kuha? Unsa may kuan anang mga ribulto nga, kan ribulto binuhat sa kahoy. Binuhat sa kahoy nga tugas, kahoy nga mangga, kahoy nga bayabas, mga clay, lapok. Kanang mga ribultuhan na, makatabang ka na. Kung bright lang ang tao, dapat mangutan na siya siyang kaugalingon. Kani ka nga ako ang gisimba, makatabang ba ka ni? Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Di ba? Dili makatabang ang ribulto, mga estatwa, mga Diyos-Diyosan dira. So, sa pagpadayon, miingon si Allah subhanahu wa ta'ala, kul hasbi Allah, isulti nga si Allah sapat na. Anong unsay Bisaya sa sapat na? Sa kanang sakto na si Allah subhanahu wa ta'ala, sapat na sa ako Alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Og ang mga magtutuo, ang mga Muslim, dito lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala nagadayig o tawakkal, nagasalig. Ngano mo salig man ka dito sa ribulto nga niingon na gani ang Allah subhanahu wa ta'ala nga kung magpadala, ingon si Allah subhanahu wa ta'ala diri sa Quran nga si Propeta Muhammad, ingon siya nga kung magpadala si Allah subhanahu wa ta'ala og sakit, makahatag ka ng inyong ribulto og kaning lunas. Kasi kaning lunas kaning tambal. Nganong adto magas ribulto? Sabi nila gumagaling daw. Ha? Sabi nila gumagaling din. Ilahan ng kuan. Sino bang hindi gagaling na uminom ng paracetamol? Nabuyagan ko. Nabuyagan daw pero iinom og Alaksanip-R, unsa pa na dira, paracetamol, biogesic, maayo jud ka ana kay niinom kag tambal. Ingon og sa hadith an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, miingon si Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu nga miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu lahu. Ingon si Propeta Muhammad, si kinsa man kadtong nagsuot og habak, nagsuot og mga anting-anting, nagsuot og mga agimat, dili unta dawato ni Allah subhanahu wa ta'ala ang iyang mga gipanalipod. Mabitaw nang naihaba kay aron di ko na madutlan og hilo, di madutlan og buyag, di madutlan og mga barang, di madutlan og habak, agimat, anting-anting, puno nag lawas og pangsabit-sabit dira bisag unsa. Naingipon sa baka, ngipon kuno sa kilat. Subhanallah.
Dapoy ngipon sa tiguang nga wala na ipo ra kuno kuan ba. Subhanallah. So naay mga ingana nga patotoo. Aron dili jud siya mabuyagan. Ingon si Propeta Muhammad, "Man ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu lahu." Si kinsa man ang nagsuot og mga agimat, anting-anting, habak, bisan unsa, dili ihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iyaha ang kanang katong iyahang gi panalipdan, kanang panalitan di siya ganahan maigog barang. Maigo siya kay kuan man. Tungod sa iyang gihatag nga iyang gi sabit, gisuot nga mga agimat or mga anting-anting. Sa lain nga riwaya o lain nga pagkasulti ni Propeta Muhammad, niingon siya, "Man ta'allaka tamimatan faqad asyrak." Si kinsa man kadtong nagsuot og habak, agimat, anting-anting, ngipon sa baka, ngipon sa kilat, tanan ng ngipon ana diri kuan. Suot na diri ba? Naapay bala. Ang katunay mga bala di ka biyahe kay bawal man to. Mubiyahe kag kana ganing sakig eroplano. Bawal man na. Mo alarm sa inigagi nimo sa kuan. So dili ka biyahe. So niingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya nakabuhat og shirk. Unsa man tong shirk? Ano yung shirk? Pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yung shirk, dalawa. Syirkul akbar, syirkul asgar. So, kani nga syirkul asgar. Nganong syirkul asgar man? Kay, nituog yapon siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, pero, naa siya para gigamit niya og instrumento nga ang kanidong habak makapaayo kay tungod ni Allah subhanahu wa ta'ala, dili na syirkul asgar na. Mahulog po siya syirkul akbar kanang makagawas na gyud sa Islam. Dapat magsyahada siya balik. Nakagawas siya sa Islam. Kung ang iyahang pagtuo, ang habak, ang anting-anting, ang agimat, mga ingana nga klase, kung mauna junay makapaayo nimo kaning habak, murag imo nang gihimong Dios ba? Kaning habak mao jud ni makapayo sa kuha. Kung mawala ni dagan kong sakit, na wala na. Syirkul akbar. Ang syirkul akbar kung matay ang usa ka tawo sa nga naga-syirkul akbar forever sa impierno, wala joy kuan. Wala joy kaluwasan. Subhanallah. Na'udzu billahi min dzalik. Og niingon si Abdullah bin Uqaym qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allaka syai'an wa kullihi ilay." Niingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kinsa man kadto nagasuot og mga habak, mga anting-anting, mga agimat, wa kulli ilay. Siya na adto siya dito. Adto siya dito. Niingon si Propeta Muhammad, gipasagdan ba? Kung kinsa man tong nag-agimat, na mga anting-anting, adto siya dito. Og kato tanan niyang mga katong anting-anting mo to'y makadaot sa iya. Atong mga habak, mga kuan mo to'y makadaot. Matinga siya nga dagha problema, dagha kuan, mo man to. Tungod sa anting-anting, habak, mga agimat, og kung ang tao nagasalig kang Allah subhanahu wa ta'ala, tanan nga problema ipadali ni Allah subhanahu wa ta'ala og sulbad. Kung ang iyang pagtuo hingpit nga para kang Allah subhanahu wa ta'ala ragyod. Nga para lang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kapag siya ay gumamit pa ng agimat, anting-anting, yung mga nabanggit natin kanina, ay katotohanan,
papabayaan siya, doon siya. Pero hindi yan makakatulong sa kanya at magiging talunan siya. Dito pa lang sa dunya wal akhirah at sa kabilang buhay. At si Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kaluyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kahimutan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, nga miingon si Abdullah bin Mas'ud nga si propeta nadungog ni Abdullah bin Mas'ud, si propeta nadungog niya nga si propeta miingon, innar ruqa wat tamaim wat tiwalata syirkun, akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud. Nga niingon si Abdullah bin Mas'ud, niingon siya nadungog na ko ang propeta nga niingon gyud ang propeta sallallahu alaihi wasallam nga ang kaning mga rukya, kaning mga yamyam nga wala sa Islam, wala sa Quran, mga yamyam, mga orasyones, mga unsa pa na dira, wat tamaim, kaning mga agimat, mga habak, mga anting-anting, wat tiwala syirkun. Og ang ikatulo, kaning mga gayuma. Kaning gayuma. Unsa tong una? Katong mga yamyam, mga orasyon. Katong yung mga Latin ba? Hurim-hurim. Oh, di mo masabtan. Astagfirullah. Ano daw, Latin yung binabanggit. At yung anting-anting agimat, ano pa dyan, wati walata syirkun. O katong gayuma, usa ka syirk. Sino man ang nagbuhat niya ana, si kinsa man ang nagabuhat, iyahang gina-apply siyang kuan, nag-Latin siya, nag-orasyon, nagbisaya, nagpabisaya ba? Nagpabisaya, wat tamaim, agimat, nagayuma, kana usa ka syirk. Subhanallah. Delikado. Syirkul asgar. Syirkul asgar. Pero kung yun nga, kapag yung syirkul asgar, ibig sabihin, naniniwala ka pa rin sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero mayroon lang mga agimat, mga na itong na to, agimat, galing kay Allah subhanahu wa ta'ala para maging mapangalagaan. Pero magiging syirkul akbar siya kapag itong mga orasyon, mga gayuma, mga yun na talaga. Ito, banggitin mo to 50 times itong orasyon. Hindi ka na naniniwala sa Allah. Doon ka na sa orasyon. Kasi yun na yung syirkul akbar. So, example sa mga rukya na hindi syar'i. Ibig sabihin, hindi siya Islam, yung mga Latin-Latin. Mayroon akong mga kakilala, dalawa sila, na alhamdulillah ngayon, nagbalik Islam. Pero dati talaga, hanggang ngayon, memorize pa nyo yung ibang mga PBMA, Tsaka yung ibang religion, Latin. So, hindi nila alam kung anong ibig sabihin. Pero yun daw ay gamot. So, yun, hindi yun pwede. Meron tayong mga adkar, umaga at gabi, di ba? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ayatul Kursi. Ano pa? Qul huwallahu ahad. Falak, Suratun Nas. Marami sa Quran. Hindi na yung wala na nasabtan gani. Yun ay hindi pwede. Yun ay haram. Bawal.
At yung ano, at tiwala. Ibig sabihin, yung mga gayuma. Madto pag Sikihor, biyahe siya Sikihor. Palit dito. Sa Sikihor daw, na mga market, may market doon na mga gayuma, mga love potion ba? Para si Pulano, si Pulana, ay bibigyan daw ng love potion, ipapainom. Papainom. At saka, tanan nga mga unsa pa na nga matang sa mga love potion, yun ay bawal yun. Love potion. Sa sa Quiapo, di ba? Meron nakita ko sa balita, meron din ito love potion, may delikado ma-expire to agwan. Pero yun yung ano yung sa negosyo. Ha? Pero nag-agimat sa negosyo. Lahat talaga, lahat ng klaseng agimat, lahat ng klaseng anting-anting, mga ano pa dyan ay yun talaga, hindi siya pwede na gagamitin natin mga Muslim. Pampalaglag. Iba rin yun. Iba din yun. Subhanallah. So, yun nga, yung nasabi natin na kapag ang pinaniwalaan na talaga ng isang Muslim ay yung agimat na yun, yung ano na yun ay doon na siya niniwala, hindi na siya niniwala kay Allah, yun ay Syirkul Akbar. Kapag Syirkul Asgar, niniwala siya sa Allah, pero sinalihan niya ng mga agimat, mga ganun, na magiging rason para mapangalagaan siya, yun ay Syirkul Asgar. Ang kaibahan ng dalawa, yung Syirkul Akbar ay forever sa impyerno. Syirkul Asgar ay hindi forever sa impyerno at siya ay papasukin sa paraiso. Illa birahmatillah. Maliban na lang sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi natin alam kung kailan siya anuhin doon. Hawasin ba? Hawasin. Hawason. Subhanallah. Nadaot na itong kuha ni. Hawasin natin. Wag nating anuhin yan. Yung iba, ano pa, may sasakyan o motor, tricycle, pampaswerte, hindi. Pampaswerte. Di, ang ganun daw, sabi ng mga, ganun, nagtatawag daw ng swerte. Kaya gumaganon yung pusa. Nagganon daw yan. Come here ba? Come here. So, yun ay, kung wala yun, walang swerte sa sa business natin. Malas yung kasi walang papasok na swerte. Yung pera, ginagawa na ito ang benta. Wala na yan. Ang biyaya talaga galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan galing yung biyaya. Yan ay patotoo sa buktot yan. Patotoo sa buktot. So, yun ay hindi siya pwede. Kasi lahat talaga, kapag naniwala ka na si Allah subhanahu wa ta'ala, si Allah, war-raziq, siya yung nagbibigay ng biyaya. Wala na, hindi na maging rason yung Arinola daw. Yung mga ganon-ganon pusa, wala na yan. Iwayo sa akin yung pwede. Kailangan pera yan. So, sabi dito, la yajuzu ta'liqu at-tamaim walau kanat min al-Quran. Hindi pwede na mag-ano ka ng mga agimat diyan kahit pa yung mga agimat na yun ay galing sa Quran. Merong mga ganyan na sa mga lugar ng mga kamusliman na talaga may sinusulat sila. Pero galing sa Quran na nakabaliktad. Binaliktad nila. Baliktad yung verse.
Yung, baliktad-baliktad. Yun ay hindi pwede. At saka may mga kulam, mga siher, yun ay, ano talaga, hindi siya pwede. Mga black magic. Ito ang mga gawa nila, gagawin. Magbabalik. Kapag ano, ang siher kasi iba yung ano niya, yung mga mangkukulam, ang hukom talaga nila ay patayin. Patayin talaga sila kasi sila yung nakakasira eh. Nakakasira sila. Kapag yun yung ano, kapag nasa sa bansang Muslim, halimbawa sa Saudi, may mga nahuhuli. So, hindi na sila maabutan ng taon. Ano na. Ganon ka, ano sa Saudi. Death penalty. Oh. At sa pagpapatuloy, yung pagiging haram sa isang Muslim na pupunta doon sa mananagna, manghuhula, fortune teller. Gawat akong kuan, kawat ko no ang kwarta, 500. Nya, nagpatagna siya. Ang katong mananagna kay, sige pag interview. Sige interview ba? Na kay mga kuan nga na. Ang tubag rapod ni ato niya, ag nagkuha nimo kuan. Ang nagkuha atong 500 mo kuan ra nimo, duol ra nimo. Ingon po tong kuan, si kuan lagi ingon bitaw ko. Mananagna man. Ingon si kuan lagi. O di gani moingon nga ang nagsugod ang litra sa unang pangalan sa nagkuha sa kwarta nimo, letter M. Di ko mo to og wadyoy letter M sa imong kaila. Di ba? Ingana ang mga mananagna. Ikaw ra giinad ba? Parang ginagawang harap-harapan na ginagago ba sa Tagalog ba? Harap-harapan na ginagago. Kasi habang nagaano siya, kahit wala namang ginagawa talaga, nag-i-interview siya. Interview hanggang sa makuha niya yung mga informasyon, doon na siya mag-ano. Gagawa ng kwento. Kakwawa yung pinagbintangan ni manghuhula. Subhanallah. Pabisaya ba? May pabisaya sa kuan? Pabisaya kaning mananagna. Ingon si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratun Namal verse 65, ingon niya, "Kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illallah." Isulti nga wala gayoy nakahibalo sa kalangitan ug sa kayutaan, gawas lamang kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walay nakahibalo sa ilmul ghaib. Kaning dili na to makita ba? Na hindi natin nakikita na mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, si Allah, siya ra ang nakahibalo. Nganong ang manghula, muapil naman po siya kahibalo. Nga ang nakakaalam lang si Allah. Tapos ang manghula, grabe ka butbuton. Yung mga fortune teller, si Madam Auring, gumaganon pa sa bulang kristal. Pero nag-i-interview na sa'yo. Ang una talagang ngayong 2026 ay ano ka? Yayaman ka. Nahuman na lang jug tuig. Wadyo dayaman nabaon pa sa utang. Subhanallah. Ha? Hilot? Hindi kasama yung hilot. Pero kung hilot na may kasamang yamyam, yung mga orasyon, yun bawal yun. Hindi ang naging bawal dun sa orasyon. Yung hilot, okay lang yun. Kasi hilot yun eh. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ata 'arrafan
Fasa'alahu an syai'in lam tuqbal lahu salatun 40 laylatan akhrajahu Muslim. Ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga si kinsa man ang niadto didto sa mananagan. Si kinsa man katong nagpatagna o mananagan og nangutana siya didto sa mga butang. Ingon si Propeta Muhammad, ang iyaha gayong sala dili gayud pagadawaton sulod sa 40 diyas kagabihion. 40 nights, 40 days nights. 40 days and 40 nights. 40 days and basta mo na siya. 40 days nga gabi eh. Oh, 40 basta gabi eh. 40 nights. O dili dawaton ang iyahang mga sala. Subhanallah. Nangutana pa lang ka, wala pa ka nagkuan ba? Wala pa ka nilingkod sa lingkurana ni Madam Auring. Nangutana pa lang ka. Wala na. Dito na ang kuan, problema. So, ang iyang sala dili jud pagadawaton sulod sa 40 nights. So, delikado. Liman ka niya na. Niya ra ka kay nawad-an lagi ang taon kag kuhan 50 pesos. Nangutana ka kinsa may mananagna diri. Naas kuhan sa San Francisco. Namo ko ni mananagna diri sa San Francisco. Kasi gipatay niya. Nanginginig justice. Ang lagay na bago ng kabahay. Meron palang ganyan. Sa Islam wala kasing ganyan eh. Walang ganyan talaga. Para ito makikita sa kabuhan. Ha? Bismillah, tuthop. Para ito hindi pa tayo iba kasi Manutor mas kuan. Subhanallah. Delikado. Pero kung mga kuan, ano siya, rukya. Rukya. Pero ang mayo talaga, tayo, sarili natin yung irukya talaga natin. Yun yung pinakamainam. Meron na akong mga narukya. Meron, yung sila nagpaparukya. So, pwede yun. Pero kung yung rukya ni talaga yun talaga yung di na yun pwede. So mas mainam na tayo yung sarili natin yung nirurukya natin. Halimbawa, kapag may sakit ka or nilalagnat ka, kagibuyagan ko. Ang buyag tinuod. Ingon gani si Propeta Muhammad, al-ainul haq. Kaning evil eye tinuod jud. Ingon si Propeta. So, aron dita ma-evil eye, magrukya ta. Basa tag Ayatul Kursi. Sa kaning bago ta matulog or ato ang itambal sa atong kaugalingon, Ayatul Kursi, Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, tambal. May 7 times or 11 times. Basa. paano yun sa tubig? Sa tubig pwede din. 'Yon mo. Ibublow mo. Hindi yung dura ha? Lahat na. 7 times na Al-Fatiha, 7 times na Ayatul Kursi, 7 times na kung ano yung kaya mo, halimbawa, kaya mo Al-Fatiha, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas. Halimbawa, yan lang. So, yun lang din yung mo. Tapos, ibuga mo 3 times. Tutho ba? Di yung dura. Tapos, mo pa. Inom, di pwede. Wala na. Doon ka magkasakit. Kung nasakit ka sa bakterya. So, yun ay bawal. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naiulat ni Abu Hurairah. Parang lapas na ba, no? Bukas lang siguro to.
Ay, isang hadith na lang. Aga ba? Sabi ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu na si Propeta Muhammad ay nagsabi, "Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul aw ata imra'atahu haidan aw ata imra'atahu fi duburihi faqad bari'u mimma unzila ala Muhammadin." May akhrajahu Abu Dawud. Si Propeta Muhammad, nagbabala siya sa tatlong bagay. Sa tatlong bagay. Una, sino man ang pumunta o si kinsa man ang niadto sa kaning manghuhula sa pagkatinuod, iyahang gibutbutan niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namutbot siya. Ngano man, kumpleto naman ang Islam. Na kumpleto bago ni panaw si Propeta Muhammad, na kumpleto ang Islam. Ningon pagyud ang Allah nga walay nakahibalo sa kalangitan ug sa kayutaan sa mga wala nato makita gawas na lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratun Namal verse 65. Og niingon pagyud wag na natin banggitin tong dalawa. Ito na lang patungkol sa topic natin ngayon. At sabi pa ni panghuli na hadith, sabi pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Aisha radhiyallahu anha, kinsa nakailan ni Aisha? Aisha radhiyallahu anha, asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningon siya, sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'ala Rasulullah unasun 'anil kuhani faqala laysu bi syai'in. Nay nangutana ni Propeta Muhammad nga mga tao. Ningon sila nga unsa maning kaning kuan mga kuhan, kaning mga manghula, mga fortune teller. Ingon si Propeta, laysu bi syai'in, wala sila'y kapakinabangan, wala kay madawdaw. Wala kang makukuha na ano diyan, kabutihan, kaayusan, or wala sila'y kuan ba, walay bili. Sa Bisaya pa, walay bili. Faqalu innahum yuhaddithuna ahyanan bi syai'in fayakunu haqqan. Ingon tong mga tao, kanang, ya Rasulullah, kaning mananagna usahay makatagna man og tinuod. Unsa man to siya? Minsan yung mga fortune teller, yung mga pinorcho nila, yung hinula nila, totoo. Isa, matasa. Paano natin yun sagutin? Kasi may utang nga, ay, tinuod ay siguro, no? Hindi na tinuod. Ha? Manghula. Pagsubok yung isa ng pahula. So ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay di ba napatagna unya sa natagna hala tinuod jud ay natinuod tinuod talaga. Ang mga anghel kasi nag-uusap-usap sila sa kalangitan, nag-usap-usap sila, naghihintay ng ano ang iutos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga shayatin, yung mga syaitan, yung mga jin, nagpatong-patong yan sila doon sa manghula hanggang doon sa lugar ng mga anghel, nakikimarites. Nagmarites sila ba? Kaya nga yung falling star, bulalakaw, binato sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi niya, falling star, untag madato ko, di na tinuod. Ano ka, wish ka kay falling star. Kita ragi ila di na tinuod. Ang tinuod ni ana, binato sila ni Allah subhanahu wa ta'ala kasi nagpatong-patong. Pero, pagkabato nila, may mga nakarating na doon sa, kasi yung, anong tawag yan? Message relay?
Pag adto na nadungog na, kasi yung mga angel kasi nag-uusap-usap sila, naghihintay. So kapag namarites ng ano, pupunta dun sa yung jin, pupunta dun sa manghula na kaibigan niya. Kasi may mga tao talaga na may kaibigan sila na mga engkanto. Mga engkanto yung kaibigan nila, mga demonyo. Eh, may iba pa nga nag-aalay para maano. So, yun. Pagpunta doon, mauni ang may tabo niya. Tinuod yun. Pero ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tilkal kalimatu minal haqqi yakhtafuha al-jinniyu fayakurruha ay yalqiha fi udhuni waliyihi wa yakhlituna ma'aha mi'ata kadhbah. So, muhunghong daw ang kuan katong jin gikan sa langit. Paspas kayo ng message relay. Kuan kining mo ni. Ingon po manghula, kuan ka kani. Mo ni nagkawat sa imong 50. Na tinuod ay jud, mo to nagkawat. Ingon si Propeta Muhammad, katong ni honghong usaray tinuod niya ato og 100 ka mga butbot ang gidungag sa mga ingon si Propeta diri. Mi'ata kadba. Nga ang katong usa ka tinuod ilahang gisagulan og usa ka gatos ka mga butbot, mga bakak. 100 ka tinuod. Kay moro may naigo man sila sa kwan. Kaning bulalakaw pag Kasama dyan niya may mga Kuya Ed, yung mga spirit question, kasama na dyan. kasama na yan, yung mga ganon. Kuya Ed sa KLDS. Oh, yung ano sabi niya na nabasa na yung tubig. Hindi ko ilan dito. Yung tubig, basa na yung tubig eh. Sabi niya, nabasa na yung tubig. Basa man talaga yung tubig. Subhanallah. Hindi ka dinala ito para magpapagay. Pero yung mga ganyan, totoo talaga yan. Yung mga jinn, yung mga engkanto, totoo yan. Totoo rin may mga taong nakakakita sa kanila. Merong mga pero ang hindi talaga totoong mukha nila. Kasi napaka dautan sila ng mukha ba. Kanang dautan yung naong dili kung makitaan sa tao ang naong sa syaitan, mabuang siya. Dili na siya maulian. Ha? Nabuang sa siya. Lahi po gikabuangan ba? Nabuang sa siya. Subhanallah. So, yun. Yung mga ganon, yung mga totoo, galing yun sa Pero yung isang totoo nga, sagulan na sa syaitan o guan, kanang dauton yung tawan ba? 100 ka daot, parang gano'n. To po din taon si Pulano, si Pulana. Ikaw day have bawas po ni siya. Magdinautay na sila. So, ingana ang kuan, haram siya, haram. Ang iyang hukom 40 nights nga dili pagadawaton ang iyang sala. Na'udzu billahi min dzalik. Kasi yan sila talaga ano lang yan. Hindi naman sila talaga totoo na mga manghula. Ngayong yayaman ka. Pero ang iyong manghula hindi nga yumaman eh. Oh, sige daw. Bakit ka nagtatanong? Hulaan mo. Kasi yung tanong yun na yung gagawin niya na yung sagot niya. O, doon na siya mag-gather ng information. Kasi kung hindi siya magtatanong, wala siyang maibibigay na ng customer.
Hindi ka sa kanila yung sulod. Kung ako mag-umagay, ang laan mo sa'yo.